Alright, we're back mga idol. We're back. Hindi pailang pagsasalitaan tayo kat dito yan Nipah virus. Ano sa dinok at iso iti pagproblemahan, paka is-stressan, ken paka-anxiety ang sapikit din, di kiti daduma. Kapag kapag di may new news. Uwan, kapo ka na gito damdamag. Ngam, syempre, no naalibtak ka, awan iti imposible. Di kami si ka, ay kablaw tama pala Idol Glenn. Ni Oliver Corpus, ni Sabas GT, man nakakanay ng agshashot. Ayan, iti kape. Shot kape. Ayan, di ka sabi mamaturugan, sir. Ayan. Ni Angelo Kinay, manipod Baay Batak. And of course, ni Marites Aguda Cortez, manipod Nambaran Bakara. Ni Clarita Tangonan, ni Edu Carlos Sanchez Gagarin. Imbaglaengin, ta Singaporean flu salang deta kanyayo. Ay, alaapo. Wey. Aman, ano ba guy? Ito nga ro, di nagsubli ni Idol Spider. Ay, wait. Isunod carrier. And of course, ni Eugene Nolasco, ni Jerry Valdez manipod Rice Granary of the North. Wow, ano nga ron? Rice Granary of the North. 1, 2, 3, 4. Wow! Diba? Walay nga Dingras mga idol. And dito, managshot ni Noel Sabas tong palanting ape. Gusto naman talaga ni Sabas GT. Ayan. Okay, Idol Glenn. Intan ibinsa-binsa. Dito ay lasken apo nga O'Brien, Do's and don'ts. para katilang O'Brien tayo apo. Kasi di na pasamak. Idi pandemic. Ayan. Of course, di pandemic tayo kita maghugas ng kamay. Ayun. Anaka. Gusto mo ta? Gusto nila. Basta DJ ko maghugas ng kamay sa DJ na agmas kalata at syempre kung baka makaakar ka, agmas kayo. Agmaskara. Mask. Dati maskara para Halloween. Amoy tayo maskara. Hanga DJ maskara nga DJ laang matayo tinakakwa. Won. Kasi ni Batman kasi. Yan DJ mask. Hangat ti agmask lang ka datoy timid. Aya, at kami kas joy, timid lang ti agmamask. Mati DJ ya. Ito ibabayo ta jakmut makaangus ko na yun di talaang. Ada kami kas dati na ang anaya. Dati na ni. Okay, so kaso po lang bang ag-face shield pelang me? Anen. Madi kayo ag-face shield. At kasla mo sa Serbina deta no. Ay talaga, idi? Idi awon Serbina idi? Ada Serbina ang DJ pangkwadeta kami DJ no kuma aguyek ka siguro para double ko isuna. Double protection. Double protection no kuma aguyek ka DJ hanga alat face mask. Alat face shield. Yes, di ba? So doble-doble di jay. Ag face mask kayo, no, in publiko nga lugar, anapay, ag ugas da iti ima. Agkwada pa. Sanitize gayam awag na di jay, Idol Glenn. Ag sanitize da. No, dati alcohol yo, ag alcohol kayo, tapos no madlaw yung bagbagiyo, ag suob kayo. Natry mo di jayan? Suob. Dati ag suob ka, tapos dati agas asuklat ta, steam bath, kas jay. No awan iti sauna kayo, wow. Tapos dati balay da apong Glenn, nawan ti sauna kayo, akit mabalik kayong ag suob. Son ano ka talaga? So, ape sona. Agbubuya ano ka ti son. Okay, what's next? Idol Glenn, anong sumaro na? So, kung na rin, panatilihin ang physical distancing doon. Matalaga, umadayo ka lang takadigigat adong at tao. Actually, na physical distancing mo lang para kang kamot, para kadigay pala ang loved ones mo. No? Yes. Hamo nga iyak akaron, hamo nga ikukwa. Sika pala. I-quarantine mo pag-imon, di ba? Kung makareklik na ka timadin, kasjay, talaga nga agdagsan ti pag-imon, agurgurigur kan, kan madla mo dagiti nga simptomas akit better nga nga rumaren ta ijay ka balay yon ubram dagiti remedy home remedy pa lang mga idol dagiti ubraen yo hanikat dinga datay agpanik ka agan anxiety kan kasjay. What's next? Si next sumaruno ket DJ of next course. Sumaruno. Okay. Ikuamon tabagbagi mo i-isolate mo tabagbagi. Ayun, hindi magkakarta tayo. I-quarantine mo bagbagi mo niya. Magpahinga ka na DJ ag i-rest mo tabagim. Syempre narigatan no
ipilit mo pa ila tabagim no yan na kahit mo papanan makaglalalo man nga agiwaras ka ti virus Okay, what's next? Magpakonsulta agad. Yes, that's the best way to do. Yes, hamo nga kung kaano nanya day jayon Galang-alang. chat GPT no adi kita dayog nusta kuamta anya si kamo lati magdadayag nusta bagyo ko ni chat GPT. Habi nga ba tag-chat GPT ka? May tigas jay. Dati ang paanak at doktor. Kasi mabalita ka rin sa antibiotics. Kasi nowadays, Idol Glenn, saan ka nga makaalan iti biogesic? Iti antibiotic. No? Awan iti prescription maniput iti doktor kasi deta antibiotic mga idol iso iti may isa ka iti kakapigsaan nga agas nga mang dadael kadeta virus or bacteria dita bagbagim. Okay? Sa no. Panatilihing malinis ang paligid. Siyempre, pero dugyot ka, awan. Nadami di kita do mga nakadugdugyot da. At juri kasan kinakuanan, akit chill dala. At iso dati virus. Na-immunen. Ang na-immunen, iso dati digijay virus ti tumalaw ka na kuan. Tapos iso dapat daganan na ako na. Ape nga ron, digitay adati mental disability na, ijay lawag. Andamot ka, virus ka na makumkubid. Ay, sus Ginoo. Ano ka kayo magbangatigas jay? Rugyan yun, magbagi yun mga idol. Di ba? Isumarno tapos na ya magpa-vaccine booster or DJ flu vaccine kasi flu vaccine nagpakasya kayo tapno dakkel deta nga shield na protect mabalin pelang DJ pelang I mean nowadays ada pelang ay talaga after how many years hansyo nga no DJ kwa DJ a year limit dito so digitay AstraZeneca digitay tututok na kay din itatangarod ket di kami di COVID vaccine di pagbagam ada pa ilap COVID vaccine ngam itatano talaga nga ada ko amon ag flu vaccine kan flu ay wede intudok na kada tay di kagay natudukan natudukan na kada di after kada nga bulan na ta hospital may sa nga beneficiary ni bakit mabalin nga mabalin na kami me syempre basta sikat anak ka nga ro di ba basta ni Lore sa nagkakulang feeling ko inaldaw nakmut matudukan ay delikado deta mo kasi katumudok narigat madita red flag next Dejay so dige don't smut wag wag lumabas kung may lagnat at ubo or sipon aglalo ka niya although kunan ni anak kunan ni actually data talaga nga di mo kayan kunan ni Ma'am Ninang ita kalatapelang barok no aggress ka sa pula na rigat mapasublian ang kami nag-field ko na kasano nga rin news dati ko na naman sumarunod matamaan ka man nun at ako na huwag pumasok sa trabaho or sa eskwela kung may sintomas ka nito. Kasano nga rin? Shock. Ni Beshi, LA. Sika. Ni Spider-Cat talaga. Spider-Cat may samot na. Ni Bus Ninja. Kasano nga ron? Ang mapanatang tayo amin. Kompleto tayo nga ron. Sikati imunan sa kada kami. Ayaan. Ado imun una. Sit imun una. Tsaka mo ka ni Bus Ninja. Ni Spider. Tapos ni Bus Ninja. May nakabilito Tapos sa shock. Tapos ni Bus Ninja. Sinon ni LA. Diba mga idol? Ngayon lumabigas na we're making something naman na syempre to protect the public as well, yes. diba? Syempre, nung nagpapainit na tayo ng mutibiyangin. What's up? Manakmatan okay, what's next? Next, DJ, di ka kano masasidig ka digita tao. Syempre, close contact. Subukan nga DJ ko. Kasano?
Dahil kita na wag How wag mean? wag makipag close contact kung may sakit. Of course, I would, anda ko man ni Jowam, agwa kayo, made. Aghag. Walang yaka. Ang close Kamot contact. gapo nga tubig. Madi kayo. Madi kayo. Usos naman yan. Ibagi naman. Ayan, wag makipag-close contact ko na. Ay, talaga. Iso nga, Madi. Okay. Noong nakasta ka, akaram ni Bakit mo. Kuna ni Edu ni. Kuna ni Edu Carlos sa Diyos kagarin. Ay, ni Rapero. Nalingag rap det. Ay, rap. Rap naman. Rap. Ano ko rin Nabak tuyo kay Ado Idol. Wag lumabas, wag pumasok sa trabaho. Sinupay iti magisuno ti IFM News. Nawag kami ka na Idol Glenn nga ron. Ni Gina B kung nagkumaangam. Pima mo ni Gina B. Tama maturog pa ila ita at naturog tayo alas 3. Correct. Ay, aman. Angkas din ko nang Lagi news. Ano, hano gamin ti pangrabisyo na ya. Oo. Kat ado ti ay ni Gina bigay ang congrats king kuana ta ado ti kay ag message king kuana ado ti very interactive DJ kuana. Dir ay na. Di gid nga mem kuano ko di gid karkarpintero kasi message replyan na. Ado ti So don't get close contact no kabeshi. Narigaten. Hindi na ba ado ti kuana. I-message mo lang tayo sudan. Nga dati close contact. When nag-message kayo tanong ka. So maruno, wag basta uminom ng gamot ng walang reseta. Ayun, dito yung magbagak ka niya. Dapat kung madaw kami per de los veros, di katay Patas-tas-tantun. Dok, baka ngamin ganito, ganyan. Dok, i-reseta anak mo basit, iti agas, kas jay. Wag niyong gawin yan. Datay, under the table kayo. Tapos di kas makalusot kayo, wag lamang ganon. Nagpaprescribe kayo ng doktor, which is, dapat us-us to, na kayo matagpigad, ma-overdose kayo. Kaya yung aron, mga idol. Nakitumat lang tag problema ka kita. Nagproblema kay tumat lang, awan tumat lang, sayang tumat lang, kwartayo. Baka kiti bay kung maru deta Wen. sakit yo. Wen, di amo. So dapat well diagnosed ka, sakbay ka nga take the agas. Di mo gayam amo ka allergy mo gayam DJ nga ko. Allergy gayam DJ. Allergy rhinitis na. Allergy mo gayam ti ko nam ada aspirin. Oh, delikado. Kispirin gayam ti mayat kan yakap. Delikado. Di ba? Daisy Juan mabutang kayo na tanga rumaran. Ken Idol Glenn. Back to you, tanga talaga. Back to you, ta. Di kami, Mami Teresa Libed Loyola kan, Marites Tolentino Liana. Mga Idol, ituloy na ito, pwede ito'y nga hindi man pagsasalitan nito tabigat ito'y IFM News ay topiko, oras alas 5:42.